Habang tumatagal, napansin ko na hindi lang siya humahanga, ginagaya niya talaga ako. Hello mga ka-stories, tawagin niyo na lang akong Laika, 17 years old, taga Cavite. Alam niyo ba yung feeling na parang may shadow ka? Yung kahit anong gawin mo, meron at merong gagaya? Ganon yung pakiramdam ko sa matagal ko ng kaibigan. Dati kong kaibigan na si April, 11. Simula pa high school, may napapansin na akong kakaiba sa kanya. Noong una, kinonsider ko pa siyang supportive. Tipong kapag may ginagawa ako, sasabihin niya, "Uy, bagay sa'yo yan ah." Pero habang tumatagal, napansin ko na hindi lang siya humahanga, ginagaya niya talaga ako. Nag-decide akong magpa-black hair para magmukhang simple at elegant. Pagkaraan ng 2 linggo, ayon siya naka-black hair din. Ang excuse niya, trip ko lang. Pero halatang halata. Nagpa-curtain bangs ako, sabi niya noon, ayoko niyan, hassle ayusin. Pero after 3 months, may bangs na rin siya. At mas grabe, lagi pa niyang kinukwento na ang dami raw nagpupuri sa kanya. Parang gusto pa niyang ipamukha na mas bagay sa kanya kaysa sa akin. Fast forward sa college days, napadpad ako sa isang sikat na bar sa Cavite. Doon ako unang na-expose sa nightlife. At eventually, nagkaroon ako ng sideline as e-staff, ako yung nag-organize ng private tables at nag-i-invite ng mga tao. Honestly, proud ako kasi first time kong kumita ng malaki on EV-on. Guess what? Hindi naman siya mahilig sa bar, pero bigla na lang siyang regular doon. At hindi lang basta customer, nag-apply pa siya sa same job. Same bar, parehong staff position pero ibang shift. As in literal na copy-paste ng galaw ko. May boyfriend ako, si Dominador, 21. After ilang buwan, bigla rin siyang nagka-jowa. At ang pangalan? Dominador din. Coincidence ba o talagang sinusundan niya pati destiny ko? Tinatawag ko si Dominador ng T-Dom-D as pet name. Aba, ganun din ginawa niya sa boyfriend niya. Ang kapal talaga. Sabi pa ng jowa ko, "Babe, parang clone mo na siya." At doon ko lang na-realize na hindi na simpleng panggagaya to, sobrang ina. Kaya one day, trip ko lang maglagay ng fake tattoo sa pulso, maliit na heart design at may pangalan na Dominador, washable lang. Pinost ko sa EHI at day. Kinabukasan, nagulat ako. Si April may tattoo rin. Pero hindi simpleng design, pangalan ng boyfriend niya ang pinatattoo sa dibdib niya. Permanent pa talaga. Proud pa siya, caption pa, "Forever love." Syempre, natawa na lang ako. Pero after isang araw, bigla siyang nag-pin sa'kin. Galit na galit, umiiyak, "Masyado kang unfair. Hindi mo man lang sinabi na fake tattoo lang yung sayo." Sabi ko lang, sino bang nagsabi sayo na gayahin mo ako? Tahimik siya. Wala na siyang masabi. After week, kumalat ang chismis. Pinagtatawanan siya ng mga tao kasi may tattoo siya ng pangalan ng boyfriend niyang iniwan din siya after 2 months. At yung tattoo, permanenteng reminder ng pagiging padalos-dalos niya. Samantalang ako, isang wipe lang, wala na yung fake tattoo ko. Back to clean skin. Sinubukan niyang ipa-cover up ng butterfly design pero sobrang pangit. Hindi proportion, hindi pantay. Sabi ng tropa namin, parang drawing ng kinder. At mula noon, lagi siyang nakashirt kahit tirik ang araw. Ako, chill lang, tuloy lang sa life. Siya, forever nang may marka ng pagiging copycat. At tuwing tatanungin ako ng iba kung kamusta na si April, isang sagot lang binibigay ko, masaya siya, kasama ang tattoo niya, hindi na niya matatakasan. Kaya lesson learned sa lahat ng gaya-gaya dyan, huwag kang masyadong obsessed. Dahil minsan, yung akala mong twinning goals, magiging permanent na kahihiyan sa balat mo. At the end of the day, April, hindi ako galit sa'yo. Actually, natutuwa ako kasi pinatunayan mo lang na maganda lahat ng ginagawa ko, kasi kung pangit, hindi mo gagayahin. Pero ito lang masasabi ko, ako. Fake tattoo lang. Ikaw, permanent. Ako, chill lang sa buhay. Ikaw, forever may marka ng pagiging copycat. So next time, bago ka manggaya, siguraduhin mong kaya mong panindigan. Kasi ako, kahit burahin ko, andito pa rin ako original. Ikaw, sorry na lang, limited edition kang peke.